Magandang araw, what's up mga buddies? Dito naman tayo sa another video. Pero hindi po ito challenge or what. Wala po si Nea sa tabi ko. Bali, update ko lang po yung sa raffle draw. Bali, tulad po ng sinabi natin na katapusan ay magra-raffle draw tayo ng 200 and 100 load pag umabot tayo ng 300. Pasensya na, ano yung mata ko. Ayun, bali, pag umabot tayo ng 300 subscribers. So, yon, umabot na nga po tayo ng 300, hindi lang 300, so umabot pa tayo ng 340. So, ayun, bali, simula nung nagsabi po ako ng raffle hanggang ngayon, 22 entries po ang meron tayo. So, iisa-isahin ko po sila. At kung hindi po kayo makapanood, yung mananalo, ipipm ko po kayo sa Facebook. Paano ko i-load sa inyo yung panalo nyo. So, yun lang. And, announcement din po. After po nito, sa mga next na videos natin, meron ulit tayong raffle. Bali, pag umabot naman tayo ng 600 subscribers, meron naman tayong ulit na 300 load sa mananalo. Pending pa yung t-shirt, pero meron akong t-shirt na napupusuan. Bibili ako ng dalawa, yung isa akin, tsaka yung isa dun sa mananalo. Isasama na rin natin yon. Pero hindi pa siya sure. So, pero yung 300 na load, pag nag-600 tayo, sigurado na po yun. Yun lang. So, babasahin ko po muna mga buddies yung ating 22 na nakasali sa raffle. Unang-una is si Raul Gulundrina. Shoutout, buddy. Angelica Medalla, Maria Gracia Batalier, Jonathan Bulagaw, Monica Guillermo, Prince Nazca King Nico, Joshua Baldosa, PJ Pamo, Alpon G. Abuke, also known as Travel Maker po sa YouTube. Salamat lagi sa shoutout, buddy. Salamat sa suporta. Suportahan nyo po. Sa lahat ng mga nandito po na nanonood sa akin, suportahan po natin si Travel Maker. Malapit na po siya mag 1,000 subscribers. So yun, malapit na maabot yung requirement ng 1,000. So sana masuportahan natin siya para mas mapabilis yung kanyang road to 1,000. Maraming salamat sa iyo lagi. Shoutout sa iyo lagi, Travel Maker. Yun lang. Sunod is si Sheena Kabinyan. Hi Sheena. Rudivic Sancha. At ang kababata ko sa QC, si Kim Albino. Hi, shoutout Kim Albino. Yan. Josiner Magtulis, Flor Mingote, Buddy Kyle Reyes. Shoutout buddy, salamat lagi sa suporta. Kalin Reyes, Jeric Bacol. Shoutout buddy. Maghanap ka na ng mask, baka mahawaan ka. Regine Tulingkabe. At saka si Mami Jovi Gamboa. Ayan, Mami Jovi. Ayan po, ay nakasama ko po si Mami Jovi sa Baguio tuloy. Sa Baguio. Ayan. Nakakatuwa pong kasama si Mami Jovi. Sana sa susunod makasama po namin ulit kayo kung saan man pwede. Yon. Masaya siya kasama, madaldal, enjoy. Hindi naging boring yung aming tour dahil sa kanya. Yon. Shoutout ulit Mami Jovi. At saka shoutout din dun sa mga anak mo na nakasama natin. Yon. Tsaka si, yun lang. Sunod isa, si Ivy Inoharda. Isa po sa mga nakasubscribe sa atin na gusto rin sumali. Shoutout sa'yo. At si paring Tala Ornada. Shoutout pare. Biglang umingay. Ayun lang. Wrong timing. Tapos si, sino ba ito? Virgie Maycelis. Pinsan ata ito ng aking misis. Si Virgie Maycelis. Tsaka si baby girl ko, si Stephanie Ligaspi. Ayan, yan ang panghuli. So, bali, meron na tayo dito. Ito po, ayan, nilagay ko siya sa ibon na ano, wow. Shoutout sa ibon, baka naman. Yun, nilagay ko siya dito, tapos niroll natin. So, makikita nyo naman po, may mga pangalan naman po siya. Para po, yan, para hindi tayo mapag-isipan ng kung ano, no? So, meron kasi akong mga friends na sumali, baka pasabihin bias yun. Ayan, iba-iba po siya ha. Iba-iba. So, ang una ko pong pipiliin is yung mananalo ng 200 load. Yung pangalawa is yung 100 load. Ayan, iba-iba po yan ha.
So pili na tayo para mas mabilis at hindi na kayo maghintay ng matagal. Ayan. So iaano ko muna, i-shake ko para mas maganda. Tapos ang pagbunot ko para mas maganda, nakatakip dito. Yan, ganyan ang pagbunot ko para sigurado. So ayun na nga. Eto na. Sino to? Yun! Bali, si PJ Pamo po ang nanalo ng 200 load. Ayan, maraming salamat PJ Pamo. So may 200 load ka, ipipiin na lang din kita para sa panalo mo kung paano natin may ano to. And then pag na-load ko sa iyo, pre, message ka ng konti sa messenger natin para lang din sa pagpapasalamat para mai-post ko rin. Yun, so yun, PJ Pamo po. PJ Pamo. Check din natin siya kung talagang nakapag lagay siya ng FB name niya para sure. Pangalawa is 100 load. Tingnan ko lang wala po akong hawak. Baka magkaroon tayo ng anomalya. Ayan. Ayun! Ang isa kong body ang nanalo, no? Raul Gulundrina. Wow. So, ayun po. Bali, ang unang nanalo, ang 200 is si PJ Pamo. Pangalawa po is si Raul Gulundrina. So, congratulations po sa inyong dalawa. Ipipiin ko kayo ngayon agad. Maya-maya. Pag may oras. So, ayun. Announcement po ulit sa mga hindi tinatapos yung video yon. Pag nag 600 subscriber po tayo, magpaparapol ulit tayo ng 300 load naman sa mananalo. Tsaka kung papala rin, meron din kasamang t-shirt, pero sa inyo yung shipping fee. Pero yung t-shirt na yun worth 600 ata or something. Magandang t-shirt siya, so sana makuha natin. So yun, shoutout din ulit kaya Mami Joby Gamboa at kay Kim Albino, kay Eugene Tobes. Yan, Jin, sabi siya mag-comment ka ng FB name mo hinihintay ko, wala naman. So ayun, ganoon din po ang instruction. Kung nakasubscribe na kayo, patapos lang po ng isang video, tapos comment kayo tungkol dun sa video na yon, tapos kasama yung FB name nyo para sa entry. Yon. Hindi na po tayo papayag ng FB name lang, so kailangan may comment kayo tungkol dun sa video para at least alam natin na nanonood kayo. So yon, maraming salamat ulit. God bless. At sa mga bago sa channel natin, subscribe. Pakipindot ng subscribe, yung pulang button. At comment kung anong pwedeng suggestion or advice para sa mga katulad namin baguhan sa YouTube. At pakiclick na rin yung notification bell para sa mga updated at vlogs na bago. Yon. Pati na rin sa mga natin, paraffle, para updated din tayo, no? So yun lang. Maraming salamat. Peace out.